Hmm. Pala. Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng iniyaw na bangus, ensaladang mangga, tortang talong, okra, talbos ng kamote, at drinks natin, tubig. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, frame na po tayo. Amen! Ay, mga kapudibi, malinis na yung kamay namin. Manganta mo king Kapampangan. Maganta na po. Oh, manganta na po. Cheers! Para tuloy-tuloy ang kain. Ay, tortang talong mga kapudibis. Dahil malapit na yung mahal na araw. Gulay-gulay muna tayo. Ayun, yung rice namin. Ay, manyaman nito. Ito, ensaladang mangga. Yes, saladang mangga tsaka kamatis. So, mga kapudibis. Lagay ko Ayan. sa ano? Sa talong. Huwag na tayo magbagoong. Tawal siya. Kasi, mayroon naman ano to. Asin. Ayan. Tortang talong, ensaladang mangga. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Maganta na po. Manganta mo. Hmm. Oh. Manyaman, manyaman. Asim. Asim talaga mangga. Ano kasi yan? Kalabaw. Kalabaw yung mangga natin. Kaya maasim. Yung bangus natin. Hmm. Hmm. Naman. Pala. Thank you so much. Disney princess si Valerie. Yes. Disney princess. Pero yung damit ko pang sinakulo. Aray ko. Alam mo yung nagparusa ay ano. Naman. Sarap. Bangus. Ensaladang mangga. Ayan. Ensaladang mga talong at uy. Sarap, sarap. Parang budal pa yung ano natin. Kinuha siguro yung mangga sa likod niya. Okra. Ay, oo nga, meron tayong okra. Baby okra.
Happy birthday, Monching! Mm-mm. And Kuya Ayael, malapit na. Si Kuya Yael. Si Monching. Ayan. Mm. Sarap. Bangus. Hmm? Baliktad natin, no? Mm-mm. Ang laki. Mahal na yung bangus ngayon. Ito na lang. Ito. Ito. Maganda na yung presyo ng bangus ngayon. No? Kasi paano na yung Semana Santa.
May shoutout ako ba? Shoutout po. Shoutout po. Ay, salamat po. Sige mo na yun. Ayan, namatay po yung camera natin. Sinarge lang natin ng konti. Tabi muna natin yung isda para makuha ko yung O, sige, mag-shoutout na tayo na. gulay. Yung nagpapa-shoutout. Konti lang to. Ito. Ayan. Shoutout po kay Mirna Corpus from Mindanao. Clarissa Wong from USA. Shoutout. Shoutout din po kay Andrea Benedicto Balyais. From Shoutout. California, USA. Lagi daw siya Shoutout po. nanonood sa atin, Bal. Ayan. Tsaka kay Rose Jean Gata Tuyor from Taguig. Melinda Gray and Mary Carrie Loway. Ayan. Happy birthday po! And shoutout na din po sa'yo. Batiin daw natin, Bal. Birthday daw niya ngayon. Happy birthday po. Happy birthday po and God bless po for more birthdays to come. Ayan. And syempre shoutout din kay Monching. Happy birthday, Monmon. Ayan, Monina. Hindi. Shoutout, Monching. And Kuya Yael, malapit na baby kuya. I love you. Tita Olivia, shoutout po kay ako, kay Tito Mac. Shoutout po, ingat ko po palagi. Tita Cynthia, Tita Nelly, Ate Janet Lumibaw, Lods Dishcarte, Nanay Babe Kaluya, at saka kay Sisi Janet from Germany, ayan, Sir Frank and Christina Pretty, shoutout and love you all. Kay Nino pa, shoutout baby Alison Catherine Pagoy, shoutout, and syempre Camille Garsalia, Ellis Garsalia, and Garsalia family from Nueva Ecija. Ayan, shoutout po kaya kayo. Ayan, malapit na yung Holy Week Nepal. Shoutout po kaya kayo. And ingat ko po palagi. Mainit na po. Sarap. And sa mga gusto magpa-shoutout, mag-comment lang po kayo para sa next mukbang. Isha-shoutout po namin kayo. God bless po. Bakit? Ay, mga kapudibis, ati kami puntagan. Dita ka bangus. Agi sa mi po yung nasim yan pong kulay. Aga na kayo ng video, mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi mga